po yung way para mas madali po kayo makipagpalitan ng playlist. Una, punta lang po kayo sa YouTube channel nyo. Tapos, i-click nyo lang po yung library and then yung history. Punta lang kayo sa library and then history. Pagka-click nyo ng history, may tatlong dot po dyan sa taas. Yung tatlong dot, click nyo lang history controls. Tapos punta po kayo sa clear watch history. I-clear nyo lang po yung clear watch history. Automatic na po yung makiklear na. Tapos labas na po kayo din, X nyo na. Balik po kayo dun uli sa history. Pagka-click nyo po ng history, ayan, clear na po siya. And then, punta po kayo dun sa profile nyo, yung may picture nyo na bilog sa taas, bandang kanan, ayan, check nyo yung time watch nyo. Clear na din siya. So, 0 minimum daily average. Naka-0 na siya. So, ayan yung way po para madali kayong makipag watch to watch ng playlist nyo para legit na clear po talaga yung inyong playlist bago kayo makipagpalitan sa inyong ka-watch.